pag-usapan po natin dito sa uh, Mike Abe uh, Opinions. Uy, ganda ng t-shirt, no? I know my job. yeah, thank you, thank you. Okay? Hindi pinakita lang. Pulang pala pa. Red na red talaga. Okay? Well, ito yung issue tungkol dun sa... Hindi ko alam kung ano talaga ang malalim na pinanguhugutan ni Senador Amy Marcos Superate. Kasi talagang kanyang binabantayan ng galaw ng Estados Unidos, especially yung pagpasok labas ng mga eroplano. Eh dapat na nagtatrabaho dito ang forces, lalo na yung kaap eh. Pero senador na kapalit ng Pangulo, ang siyang nakakakuha ng record kung ilan ang pumasok at kailan dumating ang mga air force na eroplano ng Estados Unidos sa Pilipinas. So, nagtatanong siya at gusto nga niyang magpa pa. Bakit labas-masok ang mga aeroplano ng Amerika. Eh, baka nakalimutan, meron po kasing bilateral exercise under Mutual Defense Treaty at saka EDCA. Lalo na yung EDCA, hindi pa naman tapos eh. ba diba, sabi nga, pagdating ng 2024, mas doble, mas malaking balikat na exercise ang gagawin ng Pilipinas at ng mga sundalong Amerikano. Kung itong nakaraang ilang buwan, o nakaraang buwan, kailan okay, ba yun? 17,000 ang mga sundalo ng Amerikan dumating madudubli yan next year at ongoing yung bilateral exercise. So, hindi ko rin alam kung ano ang gustong gawin ni Senator Amy bakit gustong gusto niyang malaman ito. Ang nakikita ko lang, meron siyang karapatang gawin niya dahil siya po yung chairman ng Committee on Foreign Relations sa Senado. So, tingnan natin kung paano. So, kayo namang mga nasa militar at ka-up, tumulong kayo, tulungan niyo si Senator Amy. Kung ba ako itong kanyang pagtatanong kung bakit pumapasok itong mga Philippine Air Force na malalaki eroplano ng Estados Unidos sa ating bayan. Dito sa airport sa Manila at sa Kapalawan. Manila at Palawan daw ang biyahe. Ano ba talaga yan? So, at ano talaga ang layo ni ni Senador? Hindi ko rin alam. Siguro, paki na lang, Senador. Pakidagdagan mo nga ng explanation. Ano ba talaga ang purpose at bakit minomonitor mo ito? Ayaw, ba ng, ayaw mo ba ng balikatan exercise sa pagitan ng Amerika at ng Pilipinas? Ayaw mo ba ng, uh, bilateral exercise sa pagitan ng ating mga sundalo at ng Estados Unidos? Nagtatanong lang po, pakisagot na lang po para naintindihan din ng tao. Okay? Samantala, ito nga pong water problem. Paulit-ulit itong nangyayari. Ang daming tumatapong tubig kapag may tag-ulan at may typhoon sa Pilipinas. Pero basta mag-summer, may climate change, mayroong inlinyo, lagi tayong kulang. Katunayan, kulang na nga daw ang tubig sa mga dam. Kaya posibleng maapektuhan na nga po yung ibang mga lugar sa Metro Manila, Rizal, Cavite at ilang parte ng, parte ng Bulacan na sinusuplayan ng mga dam. Kasi ayon po sa National Water Resources Board na sila nagbabantay talaga yung Angat Dam apektado na. Mababa na dun sa 180 meters na sapat para makapagsupply ng tubig sa mga farmers at mga taga Metro Manila. So may problema. Ano kayang gagawin natin dito? Ulang sa tubig? ang tubig ay buhay, mahalagang ito'y napapangalagaan. Okay? Ang iso naman ng Pogo, Philippine Offshore Gaming Operators, yung mga dayuhan, especially Chinese na dito sa bansa, na binigyan ng authority ng Pagcor para magnegosyo rito, magsugal, ay, yung business nila, sugal eh. may mga problema. nag ang PNP ng isang araw dyan sa Las Piñas, sa southern part ng Metro Manila, parang hindi nagustuhan ng Department of Justice. Ano ba yun? Ano ba ang problema doon? Di ba dapat na coordinate ang Department of Justice at Police sa pag-raid, pag, pag at pagharap ng kaso kung kinakailangan? E bakit ang dating kay Secretary Rimulya mali? Kulang daw sa coordination at hindi daw maganda yung nangyayari. Sabi naman nung Senador Tulpo, ay dapat imbestigahan kasi mara daw nahaharas. May extortion, Huhulihin, kukunan ng pera, pakakawalan. Babalikan, huhulihin, kukunan ng pera. Abay, korupsyon yan. So, nakakaya. Ano itong mangyayaring ito? Yung pulis at saka DOJ, magkakaiba yung posisyon. pagkatapos sa Senado, ganyan din. Eh, ano nga ba ito? Kala natin tapos na itong POGO issue, hindi. So kayo mga taga kayo magpaliwanag dito, kayo nakaisip nito eh. Kayo rin nagbigay ng temporary permit ng kailang operation. Ang POGO hindi lang sa Metro Manila. Sa Central Luzon at sa Northern Luzon. 'Di ba? Pagayan ni POGO. So ano ito? Bakit dumadami ang pugo, dumadami rin ang problema? Eh, pera-pera ang pinag-uusapan at harassment o ano. Ano talaga ang totoo yan? Talaga lang ha, bakit nangyayari ito? Pakisagot lang ho. Mas, di ba mas maganda mag-coordinate kayo? Total, isa naman ang layunin eh. Pag lumalabag sa batas, investigahan, kasuhan. Kung talagang kinakailang i-deport, i-deport. Dahil ang ng Bureau of Immigration. Pero parang, mayroon ba nagpo-protection dito? Mayroon ba kumikita rito? May something ba? Hakadudan yung mga galaw. Ba? Huwag pong ganon. Paglilinis ng gobyerno. Paglilinis sa pamahalaan. Di ba? Dapat pare-parehas ang galaw. Hindi yung parang nag-iiba. Anong meron? Bakit ganon? Nagtatanong po tayo dahil kasi ang tunnel na ito ay nakatutok sa mga nangyayari. Lalo na kung positibo at maganda naman ang ginagawa ng gobyerno pinag-uusapan. Pero kung ganito na yung mga law enforcement agency na dapat sila nagko-coordinate para nang sisilipan. Aba, eh, tatawanan tatawa na tayo nitong mga dayuhang ito. Lalo na kung merong pera ang involved. Naku, nalo ako, naloko na. Kaya haya pa. Any comment, reaction sa topic na ito, welcome po dito sa channel. Sunod na ating pag-usapan, good news naman. Ako, nagparating na po ng kakulang informasyon at sinudisidido pala yung South Korean President or Government na tumulong sa Pilipinas para ma-develop ang Bataan Nuclear Power Plant nag courtesy si Cole kahapon officially. Yan pong ambassador ng South Korea sa Pilipinas. At yun ang sinabi. Willing daw, gusto raw magpunta rito yung kailang presidente ngayon taong ito early next year para magkaroon ng state visit kay Pang sa mga Pilipinas at kay Pangulong Marcos. At ngayon pa lang, yan ay yung offer. Tutulong sila kung gustong i-develop ang Bataan Nuclear Power Plant. Maganda yan. Kasi yung Bataan Nuclear Power Plant, plant na yan, sa uh, na project ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Okay? eh, halos kasabay ng Korea. Ang Korea at Pilipinas nagsabay nung araw na gumawa nitong planta. Itong nung, nung, no, nuclear power plant. Pero ang, ang South Korea nagtuloy-tuloy. Kung di nga nakakamali, halos 20 na yung kailang nuclear doon. O di ba ang ganda ng elektrisidad sa kanila? Mababa, walang brownout. Tayo, isa lang ang nagawa, hindi pa natuloy. Hindi pa napakinabang. Nakatayo pero hindi walang pakinabang. Sinubra, nasobrahan ng politika. Sayang. Ngayon, nakikita. Napakandang sample ng South Korea. Na sila kasabay natin, dapat do sa development, tayo na iwan. Nakita nila maganda ang idinulot nito sa kanilang bayan at sa kanilang mamamayan. Kasi nga, walang brownout, sapat ang supply. Eh tayo, yan ang problema eh. Nagba-brownout, kulang supply, laging problema yung enerhiya. Eh, mali tayo. Sila yung tama. Kaya itong offer na ito, sana tanggapin ng ating Pangulo. Kasi sila yung nag-o-offer na tumulong eh. Utang man ito o kung ano man, basta di-develop, palagay ko, kailangan. Na, iba? Hanggat wala tayong nuclear power dito sa ating bansa, patuloy ang pagtaas at patuloy na hirapan ang enerhiya ng ating bansa. Ano pong inyong masasabi dyan? Sige lang po.